May si Oragon Sheng. Kami ni Mother, yan na malaki. Kami ni Mother yung nagbilad kanina. Tapos itong mga dito, si Mother na itong malalapit lang. Tapos si Father doon sa dulo. Yan si Mother, oh, nagbabantay. Super init! Grabe. Napakainit. Kunti na lang yung ay ano, ibibilad. Ayun na lang oh, sa dulo. Kasi ito, mga nabilad na to, dito, yan na lang. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam. Siyam na sako na lang. Mega love shoutout, 7 million viewers. Thank you so much po. Ma'am Norit Vlog, mega love shoutout. Sir JFC, thank you sa lahat po na naandyan. Thank you so much. Sa lahat ng mga naka-BG, thank you po. Nakamute ako kasi kanina, alakas din ng music ng balitang hali ni Mother. Taraman mo si Ma, mag-inom ng dakol. Yo. Mag-inom ng dakol. Yan, busy yun sa tablet niya, oh. Bahala ka na ako, ama. Bahala ka na dyan. Nakamute ako kasi si Bibi Boy, siging ano, maribukon. Maribukon, siging ano, tita, pakwan. Pakwan. Kahapon, yung isang pakwan, naubos niya na yung binili ni father niya. Tapos ngayon, bumili din si papa ulang niya. Tapos kumakain pa nga ako. Hindi siya pwedeng kumain, hindi siya pwedeng uminom ng ano, ng soft drinks. Kasi bumili si father. Sabi niya, naamoy ko! Naamoy ko! Sabi ko, wag mong amuyin. Pahingi ako kasi naaamoy ko. Sabi ko, wag mong amuyin kasi buto sa kusina. Butid-butid kang ano, kang pakwan. Bahog-bahog mo sa laang. What a term. Yung nga ni, ito baga, amog-amog kang pakwan sa kusina. Inito na di, kakusog kang init. Oh, grabe. Huh. Buti na lang may kisame ang arong. Takong wara na ko. Tapos niyo, may nagtuturo video sa screen. Yan o. Kaya di ako makapag-video. Kaya yun o, may tulog dia sa screen o. Yan o, yan o, yan o. Walang. Ayun o, may tulog sa screen o. Ayun o, tulog laway o. Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o. Ayun o. Ayun. Nagkik... sorry, sorry. Salamat, Sir GFC. Yung pinapakita kita kay Dos. Sabi ko, ayun o, may tulog sa isa kong screen. So, sabi, ano yan pangit? Kung makapangit, wagas, no? Kunin ko muna yung ano ko, pakwan. Mabok mo pakwan, ha? Abok mo pakwan? Kung bago ka pa kaya ni Buboy bitawan, abok mo man. Maubos na lamang ni Buboy, oh. Pakwan kayo dyan. Ayan, pakwan. Habang nagbabantay ng palay. Nahulog yung kutsara. Ito yung baby boy, oh. Tingnan niyo, oh. Tingnan niyo, oh. Yung mukha, oh. Ayan, oh. Tingnan niyo yung mukha, oh. Tita! Tita! Sabi na, tita! Tita! Ano, naubos niya na, oh. Si Ramsa na. Diba? Sarap. Sarap yung kain. Sabi ko kay mama ulang. Kahit alin dyan, lahat yan, parehas yan. Ayusin yung paghawak, ha. Doon, tinakbuhan na yung ano, yung palay. Uy! Sala ka dyan! Sabi ni tita, baba. Sabi ni tita, sige mo sa dangat-ngat.
Nupa. Paborito niya kaya ang ang pakwan. Ya inaot niya bawal man siguro sa live ang bata. Pero di naman siya masyadong baby pa. Bawal kaya masyado mag-expose sa live ang bata. Ungod. Hmm? Mamaya ni i-chat mo si Do. Ipa ako ang lukad. Baka mag-uran. Dampog oh. Sana di mag-uran ta. Takulon binalad. May baka na sa mo sa aga? Naglimpoy. O yan o, may dampog. May baka sa aga. Eh, bata si Boboy. Majalibi kita sa aga sa ano. O sa Lunes, pag-urulian. Iwawalat ko sa nakuta kasi niyan marili sila Ate Hilda. Kaso lang gusto niya man mag-ano. Mag-iba. Yan pa yan. Kaya makadumam. Naririnig ang ano ni Ma? Ang music. Ma, yung Ma. Ma. Si Papa Ulang. Nakagrabe na oh. Ay, Papa Ulang. Kay Papa Ulang. Tadaan ko man si Papa Ulang. Tadaan ko man si Papa Ulang. Tadaan mo? Sino? Nga yung isa, kanino yung isa? Kanino yung isa? Ayun, isa. Ah, tatlo sa'yo? Yung hawak mo sa'yo pa rin yan? Sino? Kawawan tita. Sa akin, ito lang daw sa akin. Sa kanya, tatlo. Ay, nahulog. May darating. May darating na aswang. Tita, kailangan namin ng supply ng pakwan. Kasi, nakapangalawa na siya, hinahawakan pa yung isa. Kailangan talaga magsipag ang lolo. Kailangan talaga sipagan ng lolo magtanim ng pakwan. Sadaan mo ako uni. Sabi ni tita mo, tirahan mo daw siya. Bigyan mo kay Papa lang isa. Ano? Purdoy, ubos, pera ko sa baboy, baga. Wara pa, nagbayad. Din dyan. So, sa ano na? Pag-abot na dyan sa maipom. Tapos i-Jollibee taman sana. Bayaran ta ka, tapos so, abot naman sa daraga, sa pagulita. Ikaw mag-treat sa muya sa Jollibee. Kawawa talaga ang tita. Hati tayo, love. Love? Hati tayo. Ayok sa'yo, patawarasin. Naulog na lugong. Kaya mo na yan. Cellphone ko mahulog. Mahuhulog si Tito. Agoy, logi talaga. Logi talaga. Marika nga ni diyan taig wala man nag-aabot. Kuya. Wara. Nahulog sa pakwan. De, sa cellphone ko na may turog. Yung muntikan mahulog. Marika ta nasa loko. Niro niya kaya ta. Pigpangilin niya. So ano? Thank you, Lord. Igwa man si Papa Ulang. Pigtadaan ko. Maya ako mag-uran, ako ang silukan. Maya. Ayan, to mag 1 hour lang ako. Salamat sa 4 million viewers na naandyan. Salamat Sir JFC.
Pinanood ko yung bagong upload mo na short video na naputol ata yung kamay ni tatay. Hindi ako makapag-comment, Sir JFC. Bakit kaya? Kapag yung Oppo yung gamit ko, hindi ako makapag-comment. Hindi ako makapag-iwan ng bakas. Ma'am Norit Vlog, done watching na po dun sa isa mong latest video mo. Ayan. Thank you so much, guys. Salamat. 5 million viewers. Grabe, ang pawis ko na ni. Maglalaba ako, saglit. Mauli ka, digde? Madigdi ka? Thank you sa pagdikit, sa nakapin. Magibok ang bagong mong ano, tapos kwenta, muni. Bako na yan, kasi aluyuno na yan, makapagal na. Ma'am Puch, salamat, Ma'am Puch. Ayan, mag-end na ako para mapunta ko din yung bahay mo, Ma'am Puch. Naka-live ka, kaya lang di ako di ko pwede igala tong naka-live. Ayan, thank you. Nakikita mo dyan yung ano, yung itong nasa baba ng CP, yung parang may nakikita dyan na parang pwede ka mag-shop. Parang may product ako dito ini-endorse. Ayan no. Ay. Anong nangyari? Diba? Parang meron dyan na product na naka ano. Kapag may bumili dyan, parang meron akong ano yung tawag doon? Kalimutan ko. Okay, sige. Ayan. Thank you, Ma'am Puching. Salamat. Mag-end na ako kasi para mapuntahan ko din yung bahay ni Ma'am Puch. Alam ko naka-live. Yung isa ko kasi CP, merong nakasalang. Ayan. Salamat. 5 million viewers. Salamat po, Sir JFC, Ma'am Puching, Ma'am Norit Vlog. Yung kanina, yung mga pumasok dito kanina, thank you so much. Bye-bye. Bye na. Para makasupport din tayo sa iba. Ano na tayo. End live. Bye, ne. Bye na, tita. Bye na, tita. Bye-bye, tita. Mama, tita. Love you. Love you. Love you.